talaga kanina nung nalaman ko yung text siya. Ako talaga nataranta eh. Yung kailangan guys, ikutan natin ang truck natin lagi bago tayo magsimula sa araw. Kasi hindi lang yung nangyayaring driving ang nagaganap. Mamaya, mayroon palang sumabotahe sa'yo habang natutulog ka, aba tapos ka na. Guys, morning! Once again, it's Lakay Trucker here, no? Nagbabalik na tayo. At nandito na tayo sa Toronto, Ontario. Sa mga nakasunod sa video vlog ng Lakay Trucker na yung load natin Topeka, Kansas, apat na picks yun. Isang pick up pero apat na drop. Nag-deliver ako kagahapon ng apat na drop. Maghapon kong ginawa kasi magkakahiwalay yung schedule eh. Tsaka matraffic, muntik pa nga akong malit dun sa pangapat kong dideliveran. But anyway, at least kahit pa paano nakahabol ako ng on time. At tsaka isa pa, hindi tayo na-late, yun ang kagandahan. Anyway guys, pre-trip muna tayo. Dito na ako natulog kagabi after ko mag-deliver sa isang supermarket. Ikutan natin ng ilaw. Make sure natin na walang aberya. Kasi alam nyo kung bakit lagi natin pre-trip ang unit natin at saka yung truck at saka trailer natin. Kasi baka hindi mo alam na mayroon palang problema na sa unit mo, tapos tuloy ka lang sa pagdadrive sa lalo na sa umaga, wala na. Kasi sa magdamag, kahit nakapag ka, may mga nangyayari ring hindi maganda sa truck mo. Kahit hindi ka nagdadrive, malay mo may mga taong sabotahiin ka, mahirap na. Kaya kailangan guys, ikutan natin ang truck natin lagi bago tayo magsimula sa araw. Kasi hindi lang yung nangyayaring driving ang nagaganap. Mamaya, mayroon palang sumabotahe sa'yo habang natutulog ka, aba tapos ka na. Kaya pinutol yung mga wire o ano man, lalo na dito sa ilalim. Dito baka hindi mo alam, nag-drive ka na tapos bigla ka lang nawalan ng pre, no? Okay, ito paano, okay naman siya sa awa ni Lord, thank you. Alright, but anyway, dito atin sa loob at sa labas. Madumi. Maraming mga ano. Pero, yun naman sila stricto doon sa pipikapan ko ngayon. Kaya okay na yan. Pulutin ko na lang yung mga dumi mamaya. Mga kahoy na ito. Kasi tama yung mga nagsasabi, no, kapag dadampot ka ng kung ano man dyan, mag gloves. Mamaya ako nadamputin. Linisin natin yan mamaya kasi wala akong pagbabasuruan. Nakakaya naman dito ko itapon sa parkingan ng grocery store na to dito. Pero kapag naghawak ako ng kamay ng mga kung ano dyan, syempre nag-ano rin ako guys, inaano ko rin, naghugas din ako ng kamay. Meron akong sanitizer dyan. Alright guys, walang problema sa lightning natin kasi yung mga ilaw, importante yan. Kapag hindi mo i-check yung mga ilaw na yan, baka mamaya nasundan ka ng pulis, wala ka palang brake light o kaya lip signal, red signal, paktay na.
tripod pa. Yun. Alright, tapos ang pre-trip. Matigas. Mamaya ako nabuksan yan para hindi maksaya. Punta muna tayo doon sa ano guys. Bibili muna ako ng konting grocery ko dito. Kaya yun ang reason bakit ako dito nag-stop. Kasi dadaan ako, bibili tayo ng konting kasi nagsasayang ako ng kanin ko. Ayun, sayang tayo kanin. Isang gatang ang isinasayang ko. Maghapon ko nang kainin yan. Parang 2 cups na rice lang. 2 beses lang ako nag-rice kapag gusto ko mag-rice. Pero minsan ano lang ako, boiled potato. Minsan rice. Sabi nila which is totoo naman, hindi naman masama ang kumain ng rice. Wag lang talagang sobra. Kasi doon tayo nagiging obese, doon tayo tumatawa sa sobrang kinakain. Kahit ano pang klaseng pagkain yan, wag lang sobra. Ang rice kasi mataas sa sugar, starchy food yan. Pero hindi yan masamang kainin. Hindi masama, no? Kaya dapat tamang kain lang tayo. Yan. Tara, punta tayo doon. Bili tayo ng manok. Basic food. Food basic. Mga basic necessities. Yes! Bili. Bili tayo prutas. Prutas. Saging gingging. Tapos alright guys, ayan. Tapos na tayo mamalengke. Bumili na rin ako ng loto. Manalo sana tayo. Malay mo, pagka tayo nanalo, guys pag ako nanalo, basta malaki-laki, mamimigay talaga ako ng ayuda sa Pilipinas. Uuwi kami ulit ng pamilya ko. Mamimigay ulit ako ng ayuda. Nung umuwi ako namigay kami ng ayuda di ba? Nakita niyo naman sa mga video ko, namigay kami ng ayuda. Okay, kasi kamang tugtan, isang bagas, isang tapos ito, Thank you. Sino na ayuda. Thank you. Simpleng ayuda lang ito. Umuwi kami. Kasi gusto kong tumulong sa kapwa ko truck driver sa Pilipinas. Mas grateful na nga ako dito sa buhay namin sa Canada Kasi kahit pa paano na ganito lang ang Lakay Trucker, na bigyan tayo ng magandang opportunity makarating ng Canada. At matamasa ang pamumuhay na ganito, being truck driver. Right? Okay, but anyway, tara sa truck. Alright guys, ayan. Tama. Pre-call ko na yung trailer natin para sa pick up natin. Ang pick up natin pupunta na naman sa Calgary, Alberta. Ontario all the way to Calgary, Alberta. Haba na naman yan na biyahe. Pero but anyway, since nandito na tayo sa baba, lagi nating tandaan, basta may pagkakataon, ikutan natin ang ating unit. Mahirap na, baka mamaya sinabotahe tayo. Yung basic instinct lang yan, nandun na yon. At least safety tayo. Yung pre-trip natin kaganina at hindi natin nakita yon, ngayon
nung namili tayo, pagbalik natin, yan, may pagkakataon tayong tignan. Yun. Okay. Alright, let's go. Lutuin natin to. Alright. Okay. May mga yan. Ito yung pagkain sa karsada. Importante eh. Ito. Huwag natin iwala ito kasi parang ito yung cheque. Signature. Malay mo manalo nga ako guys. Pagdasal nyo, pag nanalo tayo, bigay na naman tayo ng ayuda. Kung milyon ang pinanalunan ko, milyon pesos din ang ibibigay kong ayuda sa Pilipinas. Hindi naman ako madamot guys eh. Kasi grateful na talaga ako sa buhay ko rito sa Canada. Kaya isi-share ko yan. Siyempre unahin ko munang bigyan yung mga relatives ko, especially yung yung sisters ko, kamag-anak ko kapag ako nanalo ng loto. Ayan, tapos na yung rice natin. Okay. Diyan ka lang muna rice. Okay, ano ba itong mga pinamili natin guys? Wala na oh, tignan nyo oh. Oh, ito kanin lang na natira ko. Leftover na freezer. Ito, bacon na natitira yan ha. Iniisip ko ayokong kainin yan. Masyadong processed food yan. Tapos meron tayong milk, protein yan. Maggatas naman tayo paminsan-minsan. Tama ba? Tapos may itlog tayo. Ito kung sakali man. Oh, meron tayong itlog. Saging. Ging. Oh, tapos broccoli. Ayan, ilalaga ko. Yan muna dito. Dito ko muna. Hindi pa naman kita kailangan. Tapos ito yung chicken. Tapos meron tayong pipino. Kain tayo ng pipino guys. Oh, ito. Nakapaw! Naol. Sana ganito yung pipino kako. Masarap kainin. Naol. Pipino. Healthy living tayo guys, healthy living. Mas gusto ko ng ganito kaysa yung mas gusto ko na yung nagluluto kaysa yung bili ng burger. Ito yung beef. Sabi niya 2 piraso 10.38. Ay nako. Tapos avocado para sa natin mamaya, fruit shake na pag nag-shake tayo. Tapos ito hinugasan ko na kaganina doon sa sa loob ng washroom nila kasi kailangan kong hugasan bago natin to ganyan lang luto natin dito. Lagay mo lang sa lutuan kong ganyan. Malinis na yan kasi nahugasan na yan. Oh, ganyan lang. Okay. Now, okay, ito tayo. Bigyan natin ng tubig. Slow cook lang, parang adobo style lang guys. Kasi saglit lang naman maluto ang So 4 na hiwa, dalawang beses ko ulamin siguro yan. Tagda 2 hiwa. Ayan. Maghapon, yan ang ulam ko. Bukas yung isa, dadaan ulit ako sa bilihan sa Kaliman. Yan. Okay, ganyan. So dyan ka lang muna. Okay. Tapos tong saging natin, maglabas tayo ng isa. Lagay natin dyan. Kainin natin mamaya. Tapos itabi natin ito. Yan. Okay, ito yung sinasabi ko guys, yung rice ko punong-puno ito eh.
Pero alam nyo kung pag kumain ako, ito, isang cup na ganito. Isang cup ng rice maghapon ko nang kakainin, no? Isang cup na to. Oh, ito yon, isang cup. Isang cup pag linuto mo, ito na yon kinalabasan niya. Ito, napakaliit yan. Oh, ganito lang ang kainin nyo guys. Healthy na yan sa ano, hindi masamang magkanin. Wag lang sumobra. Yan, matiniw, ayan. Meron na tayong rice. Tapos ito. Dito lang yan. Habang nagda-drive tayo kasi nilobat na naman, oh. Lagyan ko siya ng toyo. Toyo lang. Wala nang ibang pang additives hanggang sa lumamblot siya. Di may arubo tayo. Yan. Okay. Alright. Wala, ito yung kanin ko na tira kagahapon. Ganyan din yung ito rin linuto ko, gano'n, hindi ko pa nga naubos. Tignan nyo, ganyan lang ako kumain ng kanin guys. Ayan, ilagay mo na dyan para uminit-init. Okay. Okay, let's go. Yes! Alright guys, yan 400. Dito tayo sa Highway 400. At takbo ng truck ko guys, nakita nyo 7.3 miles per gallon. Matipid talaga ang Volvo, kaya papasalamat ako. Paano naman medyo makabawi-bawi na tayo. Kunting tis na lang mga lude, kunting tis na lang. Isang taon na lang mahigit ang truck, isang taon. Hindi pa nila sinasabi sa akin kung magkano yung konsumo o gastos doon sa ano. Baka next week ko pa malalaman. Malalaman natin next week. Go ahead, go ahead. Tama-tama habang nag-drive tayo binuluto na rin natin yung ating chicken. Yan, oh. Para mamaya pagdating ko doon, pick up ko. Kakain na lang tayo. Kain. Kaya ganitong maano talaga, ma-traffic pag inaabot tayo. Ano kasi hindi nila sinabi sa akin na punta agad ako dun sa location. Kagabi pa sana sinabi na sa akin. Para sa ganun charge ko lang ang phone ko kasi lobat. Para sa ganun andun na ako kagabi. Sabi tuloy sa akin ng dispatch you need to go to the shipper now because they are expecting you ASAP. Sabi sa akin, otherwise you gonna sit in Ontario for the whole week. Yan ang sabi ng dispatch ko. Sabi ko naman, tara, sige, let's go, sabi ko ASAP. Kanina nung nalaman ko yung Texas, ako talaga nataranta
sana all na lang, mapapasanal ko na lang talaga guys. Pagkaganyan lagi. Kaso nga lang pagkaganito. Kaya na. Nabot tayo ng ano. Nabot tayo nito. Traffic. Meron pa tayong 19 miles. Oh, mabuti pa itong mga medya ora. Medya ora. Okay guys, ayan. Abot tayo ng traffic na ganito. Pagka dito kasi talaga sa Ontario, ito sa 400, 401, ako paktay na. Na all, sana all na lang. Okay, diretso lang ako. Focus kasi matraffic. Alright. Wala pa paano kasi sinabi niya lang kasi ganun agad-agad namamalengke pa tayo nung tinext ako wala naman silang load information na binibigay sa akin kasi tuloy ako nagmamadali. Pero malapit na tayo, mga 5 miles na lang. Dito na tayo dumaan sa ano. Medyo maano dito maraming stop rito, maraming stop naman dito. Dito tayo. Ito guys ang city ng Gwillimbury, Ontario. Tapos kung sakali man na makapick up ako ngayon guys, ano bang petsa ngayon? Tignan ko nga muna sa cellphone. Benching ko ngayon 28 yung delivery sa Calgary, 25, 16, 17 up 4 days. Kung sakaling makarating ako, raratrating ko na talaga. Wala na tong patumpik-tumpik pa, ratratan na to puta, layo rito, Ontario to Calgary, Gwillimbury, Ontario all the way to Calgary, Alberta guys. Kayo na ang mag-compute kung ilang araw ang maneho. Tapos ang matatakbo ko lang, i-convert nyo yun sa miles i-convert nyo yun sa miles, kung ilang kilometer divided by miles, at kung ilang miles yon. Ang matatakbo ko lang sa isang araw is 600 miles lang ang pinaka-maximum, o 650. Ayun, doon nyo malalaman. Baka 2,400 miles yan divided by 600. Baka 4 yan. Baka 4 tawag nito, 4 days. So 25, 6, 7, 28. Wala na pala akong panahon para magpatumpik-tumpik. Katratan to. Hindi na ba, malapit na tayo. Alright guys, ayan. Andito na tayo, babayin natin, lagyan natin ng ano.
Lagyan natin ng kalso yung ano. May kasama na ating tayong torque yan, nagpipick up. Torque Enterprise. Pawis-pawis na ako kasi nagsimula na akong mag-workout magbubuhat. Kumbaga sa ano I take every chance kapag may pagkakataon talaga yan, lagyan ko na ng kalong. Pag exercise talaga. Sayang ay magdadrive tayo ngayon hanggang mamaya. At least tapos na yung workout ko. Ay, tuloy natin ang pagbubuhat. Sit up na yung dumbbell ko dyan. Tinanggal ko, tinayo ko na. Ayan. Buhat lang ako guys. Alright guys, ayan. Loaded na tayo at ready na tayong lumarga. Now, let's go. Sarado na natin to, tapos kunin ko yung papel. Huli, hindi punong-puno. Tapos kunin ko yung papel. Let's go, kunin natin yung papel. Okay guys, ayan, nakuha na natin ng ating papel at saka yung bolt seal. As you guys can see, no? Lagay natin tong bolt seal na to. Cable seal dito. Tapos picturean ko, isend ko sa aking dispatch para wala siyang masabi. Tapos picturean natin itong temperature. Alright. Ito na yung papel. Isang ano lang guys, isang truck lang all the way to Calgary, Alberta. Kaya hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Rekta na to, rekta. Oops, sorry, pas pala to. And guys, next video vlog natin is traveling all the way to Manitoba. Kasi mula dito hanggang Manitoba, 2 araw ang drive natin, which is ang petsa ngayon is Friday. Yan, nakita natin Friday, binching ko. So deliver ngayon, magtrabaho ka siguro 8 hours, 26 27 siguro. Bago madaling araw 27, minipik na 28 ang delivery. Sana kayanin ko. Let's go. Patrating na natin to. Alright guys, so paano? Putulin ko na yung video vlog natin ito. At thank you for watching. Ingat kayo lagi dyan, no? Hanggang sa muli nating pagkikita. Stay safe at maraming salamat. At hindi nyo pa rin ako iniwan. Ingat kayo lagi. God bless us all. I love you all. Peace up. Bye. Lakai Tracker.